So guys, meron tayong pupuntahang canvas tayo kung magkano ang papintura ng big bike. Kasi marami ng gas-gas tong wrap natin. Pag pinaparada natin sa parkingan, pagbalik ko maraming gas-gas. So try natin naman yung paint naman. Kasi medyo luma na tong decals natin, 1 year na rin. Kaya ngayon, susubok naman ako ng ibang kulay naman. Ayan. Sabi nila, okay daw dito magpapintura eh. So 3 minutes na lang, tura tayo. So kung manggagaling kayo ng Binalunan, dito lang sa may Carmen Crossing, kakaliwa kayo dyan, tapos diretso na. Pwede nyo namang i-search sa Google Map Eye Candy Garage. So lalabas na yun. Tuturo nyo na kung saan yung way papunta doon. Grabe init. Uuhaw na ako ah. Ay. So, andito na kami, lumagpas ako ng konti. Ayun, Eye Candy Garage oh. Ayan, Eye Candy Garage. Car and motorcycle painting, restoration, scramble build, wirings. Nag-wirings din pala sila no. And horn setup, tune up, change oil, engine overhaul. Dito na. Tara. Oo. You know. Idol. Saan pwede i-park doon? Doon na. Babay na. Oo. Di, marami na rin kasi tsaka para matanggal. Buti hindi ako naglagay ng ganito na mamahalin. Kasi alam ko na eh. Sabi ko darating yung time na tatanggalin ko rin yung decals. So guys, iwan na natin tong motor natin kay Sir Michael Elise. Ayan, dito sa Eye Candy Garage. So bago natin na iwanan, bombahin muna natin. Yan. Yan. Wala na, finish na. Okay. One eternity later. Eto na guys, ano yung nilalagay natin ngayon? Yung Base coat. base coat. Ayan. Gray. Nalagyan na ng primer ka hapon, pinatuyo. Tapos ngayon, lalagyan na ng base coat.
Nardo Gray. Nardo Gray. Ayun, Nardo Gray yung base coat niya. So itong ginagawa naming paint dito sa ZX6R natin, parang inimbento lang namin ito eh. So wala pa kaming nakitang ganito. Wala sa plano. Wala pa kaming nakitang ganito. Dito wala pa kaming nakita. Wala pa akong ginawa. Wala pa rin siyang ginawa na katulad ng kulay na ito. So abangan nyo guys. Anong kulay yan? Nardo? Well, yung base coat natin is Nardo Gray based sa kulay ng Audi Oo. na sasakyan. Dark. Tapos paglalagyan na natin siya ng yung mica maging light. So meron siyang two-tone. Lalagyan ng gold. Gold. Mica Gold. Ayan. Tapos meron pa tayong idadagdag na hologram kaya magiging tatlong effects. Okay. So yung hologram para siyang chameleon. Chameleon metal flakes. Kasi pag metal flakes, Oo. pag sinabi mong chameleon, buo yung kulay. Oo. Magiging chameleon. Oo. Pag sa hologram, may part lang na mag-hologram yung kulay. Yung ibang part, yung original na base ang lalabas. Okay, okay. Sige. Kaya abangan nila. Okay. Years later. So nandito na tayo sa iCandy Garage. Ayan. So nandito si Sir Elise. Ayan, ang CEO ng iCandy, may-ari. Ayan. So ito nga pala yung sa harap, no? So, sa maskara, Sa maskara. Yan yung sa maskara ng 6R natin. nakabaliktad pa. Nakabaliktad pa kasi hindi ko pa talaga nakikita yung harap sige. Tingnan nga natin. Yun oh. Nakikita ba? Yun. Bali, sa nakikita ko mas maganda siya sa personal. Pag kung makikita nyo sa personal, mas maganda siya. Hindi ko ma-explain kung anong color to eh. No. Naghahalo-halo Oo, sila. naghahalo-halo, nag-gold siya, tapos nag-gray, tapos Rainbow. nag-rainbow siya. Ang ganda. Oo, mas maganda talaga siya sa personal, kaya mas ma-appreciate niyo yung itsura niya, yung paint niya pag nakita niyo siya sa personal. Yun di ba? So ikakabit ito bukas, i-assemble na bukas. Sobrang busy ka na ngayon Kung kailan tag-ulan, tsaka sila pupunta lahat. So pag nasa lilim naman siya, ganito yung itsura niya. Parang gray. Yan, Pero parang maaninag mo pa rin yung mga normal effects niya. gray gold. Yan. Ano siya? Kaya nag-gold siya. Pero once na masinagan niya ng ilaw, araw, nag-iiba yung itsura niya. Yan. A few inches later. Please know ka na ba? Dahil sa traffic Handa ka na ba? Sa gobyerno natin di malang kapatid di malang kapatid Sa sarili ko subukan mo makinig Nagkikinig ka kailangan mo na Sa malamig, sa malamig Sa malamig, sa malamig Sa malamig, sa malamig Sa malamig, sa malamig Please know ka na ba? Dahil sa traffic Handa ka na ba? Sa
gobyerno natin. Di man lang kapatid. A few moments later. So, ngayon ko na kukunin yung motor natin, kaya eto, tara, silipin natin. Sige. Ito ba? Oo. So, andito tayo ngayon sa garage ni Michael Elise. Ito yung I Candy garage. Ayan. So, ulitin natin. So, andito tayo ngayon sa I Candy garage. Ayan. Si Sir Michael Elise nga pala yung may-ari. Oh. Sir, pwede bang malaman kung paano mo ginawa itong color na ito? Bale, ang base natin dyan is Nardo Gray over gold shadow effects. Okay. Or Mica Gold kung tawagin. Tapos para meron tayong konting twist, nilagyan pa natin siya ng prismatic. Ayan. Para at least medyo may konting kinang. Ayan. So, Ayan. yung first choice ko is ito, no? Ito. Yung Ito talaga yung first choice ko. Yung hyper shift na chameleon. nag-iiba-iba yung kulay niya. Nagiging green siya pag nasa gilid. Green, Pag dito naman, nagiging violet siya. Kaya lang, parang halos walang pinagkaiba yung ano lang. Yung nag-green lang siya. Kaya, Nakakomentar. oo, kaya nag-isip kami ng Ibang kulay. ibang kulay yung kakaiba naman. So, Ito siya. oh. Okay, sa mga ganitong klaseng big bikes, mga ilang araw mo siya gagawin, sir? Usually ang ano natin diyan, nakadepende talaga tayo sa sa dami ng mga ginagawa kasi mag-isa ko lang tumatrabaho dito eh. Pero ano naman, kaya siya ng 1 to 2 weeks talaga. Okay. Kasi hindi naman siya pagkabuga, pag natuyo, yun na yun. Kailangan pa natin siyang i-curing tapos i-finishing. Okay. Yun yung matagal, yung pag-curing time. Okay. So kayo nang nagbabaklas, lahat, magkakabit. Kabit, wala nang Ayan. problema yung ano. Okay. Kung gusto lang nung may-ari na nabaklas ang dadalhin, pwede rin. Pwede rin. Tapos pwede rin dito iwanan yung motor. Safe naman. So invite mo sila, sir, para ano. Please like our page, I Candy Garage. Kung may katanungan kayo about pricing or mga pyesa, message lang kayo. Mabait naman ako, nagre-reply ako. Okay. Saan matatagpuan tong I Candy, sir? Sa San Leon, Balungao, Pangasinan. Highway lang. Bago public market ng Barangay San Leon. Ayun. So Balungao. So hindi lang scooter, motor ang pwedeng magpagawa dito. Pwede rin yung mga 4 wheels. Ayan, ito yung mga ginagawa ni Sir Elise, oh. Oh, di ba? Ayan. Merong Montero Sport, merong Ford Ranger. Ayan, nakapila yan. Ito pa yung iba, oh. Ayan. Ano to? Honda Civic? Hatchback. Honda Civic hatchback. Ito, sir. Lancer. White chameleon naman yan. Ayan, tingnan nyo. Ang ganda ng kulay nyo. Violet oh. O, diba? Pwede yan. Pwede kayong pumili ng gusto nyong color combination. At kausapin nyo lang si Sir Elise. Ayan.
Ayan, nagre-repair din siya. Ayan, katulad nito, minamasilyo niya tapos pipinturahan niya. Eto sir, nakapila din. Repair din to. Itong Honda RS, Honda Jazz. Ayan. Anong gagawin dito sir? Repair din, may tama dun sa pinto. May tama. Ito, Oo. buo kukulayan. Ito, galing Quezon City. Ito galing pang Quezon City. Anong motor to? Fortuner. Toyota Fortuner. Ang layo Ayun oh. Ito talaga may tama oh. May bangga talaga siya. Galing pa yung Quezon City. Buo to no? Buo. Ayan, pipinturahan ni Sir Ilis ito. Pasyente rin. Pasyente. Anong Kaya may gas-gas siya eh. pintura din? Walk-in lang. Walk-in. Walk-in to. Kumbaga, aantayin na lang nila. Gagawin ko. Saan ba siya? May-ari yun? Ay, Ito maliit lang. saan ba? Kumbaga, Ito lang? bugaan lang konti. Ng black. Hindi makita no? Hindi mahalata no? Hindi. Maalaga. Pero masakit sa mata kasi Oo, bago eh. maalaga talaga si Sir. So meron din siyang big bike itong Kawasaki Ninja 650cc. Ayan. So kaya marunong siya sa mga big bike magbaklas. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, dalaw lang kayo o kaya mag-message kayo sa Facebook page ni iCandy Garage. Ayan, ilalagay ko yung link at saka yung screenshot ng page dito sa screen. Ayan. So located itong shop niya dito sa Balungaw. Ayan. May makikita kayong ganito. Signage. Ayan, iCandy Garage. Tsaka ito, iCandy Accessories X-Paint Garage. Ayan. So along the highway lang siya. Ang gate niya is red. Ayan. Pwede kayong magtanong-tanong o kaya search nyo na lang sa Google Map